guys! Welcome back to my vlog! Day of the Daddy, kayo pupunta kami saan? Tayo pupunta kay Tanjong Beach. sa SENTOSA. SENTOSA kami dito sa Singapore, yung kanilang beach island dito. So yun, samahan nyo kami. Commercial muna guys, naiwan ni Arky yung top card niya sa bus and sa train. So yun, bumalik muna si Daddy sa bahay para kuhanin sa bag ko. So from here sa bahay, magbabas pa kami, then magte-take pa kami ng train bago makapunta ng SENTOSA. Unlike before, nung nandun kami sa Sengkang, diretso na hanggang Harborfront yung sasakyan namin, isang train lang. Ngayon kasi malayo kami sa MRT, kaya yun, dalawang sakay pa. And from Harborfront, sasakay pa rin kami ng train doon sa Vivo City, sa mall doon, para makapunta ng SENTOSA. So yes, tagal ni Daddy. Yan ang Daddy. Nakalakad na siya. Galing sa taas. Galing na siya. So yan. Here we go. Let's go. So here guys, makikita niyo yung SENTOSA boardwalk kasi nilakad na lang namin from Vivo City Mall to SENTOSA. Medyo mahaba yung lalakarin mo pero may enjoy mo naman yung view kaya baliwala yung pagod. So ito naman guys, makikita niyo yung mga maliliit na bilog. Yan yung cable car from Vivo City rin papuntang SENTOSA. So guys, nilakad namin from mall. So nandito kami sa Resorts World SENTOSA. Ayan. So mag-picture muna kami. So yun guys, pawis na picture. Bakit? Yun nga, malapit kasi itong SENTOSA dun sa Resorts World and yung Universal Studio. Kaya nilakad na namin kasi magaganda yung view. So yun guys, bibili lang kami ng pagkain dito sa Old Chunky tsaka ng milk tea sa Liho para pagkain namin sa SENTOSA Beach. Paborito ko yung chicken ball. Guys, sakay kami sa free shuttle papuntang beach. Beach front. Doon ka sa kabila private beach. Next stop, Bikini Bar. Stop on the left, Bikini Bar. Coasters, Sand Bar, Skyline Lodge,
straight ahead Ola Beach Club for water sports activities on your right. Go Green Eco Adventure Cycling and bicycle rental. This one food delivery, okay? Don't take in. Dugo. Ada dugo. Arky, yung price mo? Sarap, oh. Hi ka dali. Hi! Dito kami sa beach. Kapit daddy, oh. Pauwi na kami. Arky, so going home na. Hindi naman nag-swimming si Arky. Hello guys, we have Korean house. This tram is taking our service at the next stop is station. If you wish to continue your journey to SENTOSA. Pindot. Ayan. Ayun na.